Hello everyone. So for today's lesson we will be discussing the sexual self. So rated SPG. Yeah. So what is sexual self? Sexual self definition comprised of three aspects, which are gender identity, gender role and gender orientation so now let's talk about gender or gender so what is gender so gender is your psychological sense of self who you in your head and know yourself to be so it is the characteristic of a man a woman or a boy that are socially constructed So, when we talk about socially constructed, it depends on the influence of other people. So, kung ikaw ay lesbian or gay, that is gender. So, now, what is sex? So, itong gender and sex na yan ay uh, lagi natin nakikita sa biodata. So, sex is the biological differences between male and female, such as If meron siyang penis or vagina. Okay, so that is the difference between the gender and sex. So now let's talk about the gender identity. So when we talk about gender identity, it means a person's internal sense of whether they male or female, both or neither. Yeah. And sexual identity can change throughout an individual's life. And may or may not align with biological self or biological sex, sexual behavior or actual sexual orientation. It reflects se sexual self-concept that is the individual's evaluation of his or her own sexual feelings and actions. So that is what we call the sexual self. So now, So kapag daw ang isang tao ay tumungtong na sa tinatawag nating adolescence, so it is the beginning, okay, or the beginning of adolescence. So sorry, typographical error. The beginning of adolescence is marked by rapid physical changes including what? Maturation of the reproductive system. So uh, what does it mean? So ready na ang body natin to bear a child to create or procreate for reproduction and then we have the development of different sex characteristics so um ano yung mga na observe natin or these are the ay mga characteristics we observe when we are adolescents so we have uh the what we called Primary sex characteristics and secondary sex characteristics. So let's talk about primary sex characteristics. So our body structures directly concerned with reproduction that allows us to tell males from females, such as the penis in men and the vagina for women. So consider mo or malaman mo na lalaki, siya by means of his private part, which is the penis. And malalaman mo rin naman siyang babae if meron siyang vagina. So, that is the primary sex characteristics. Now, let's talk about the secondary sex characteristics. And what is that? So, are physical features which appear at puberty. Okay? So, puberty is a stage in human development When the reproductive organs are fully mature and become functional. So, anong ibig sabihin na ito? Pag sinabi kasi nating reproductive organ, ito yung parte ng katawan natin that we use to reproduce another person or what we call the baby. Okay? If you use the uh, reproductive organ of a uh, female and male. Secondary sex characteristics, ito yung makikita uh, maririnig natin na nagbibinata na o nagdadalaga na yung isang uh, tao. So, example natin nung sa mga girls, so kailan nyo nalaman na kayo ay nireregla na? Di ba? Um siguro sa inyo yung nung nasa school pagpasok sa school, pag-uwi, parang may ko sa parents ninyo, tatakot kayo, kinakabahan kayo, bakit meron ng dugo na lumalabas sa private part ninyo. And that is considered as secondary sex characteristics. Nagkakaroon na ng menstrual cycle. As uh, another example, sa boys naman, um, example, natutulog ka, tapos parang pagkagising mo, basa yung um, brief mo. So, akala mo nakaihi ka. But then, ito pala yung tinatawag natin wet dreams. So, yun yung mga changes o secondary sex characteristics. Um, yung pagkakaroon ng pubic hair, ganyan. Um, changes in body composition. Nagiging broad yung muscle, ganyan. So, those are the secondary sex characteristics. Now, we have the what we called erog erogenous zones so what is erogenous zones so crumbs from the greek eros which means love and the english genus meaning producing it is the area of the human body that has heightened sensitivity which when stimulated may, may, uh, may create a sexual response such as relaxation Thoughts of uh, sexual fantasy, sexual arousal, and orgasm. So, ito, ito yung parte ng katawan natin na may kilite, okay? At kapag na-touch, okay? parang nakakaramdam ka ng kakaiba sa katawan mo, like relaxation, uh, thoughts of sexual fantasies. um, Halimbawa, sa mouth, okay? And then, these are the areas of the body that have increased sensitivity when stimulated. Saan mo ba siya na paggan uh, pag nahawakan mo, nahawakan mo ba yung um, neck niya, ganyan, ano ba yung pakiramdam niya, na relax ba siya, yung kanyang nipple, ganyan. So, that is what we call erogenous zones parte ng katawan ng may kiliti kapag nahahawakan. Area of the human body that has heightened sensitivity when stimulated. Mm -hmm. Nahawakan. It can uh, create sexual response like uh, sexual fantasies, sexual arousal, and orgasm. So, we have Simon Freud. Eh, okay, Simon Freud, He proposed the psychosexual development stages. So, what is that? So, Freud, Simon Freud, proposed that psychological development in childhood takes place in a series of fixed psychosexual stages. Which are, meron tayong lima. The oral, anal, palic, latency, and genital. These are called psychosexual development stages because each stage represents, pex, uh, represents the fixations of libido. So, when we talk about libido, it is roughly translated as sexual drives or instincts on a different area of the body. nakakaramdam ka ng relaxation, nakakaramdam ka ng satisfaction, nakakaramdam ka ng sexual drive in these uh, parts of your body, in these stages. Yan. So, as a person grows physically, certain areas of their body become important as a sources of potential prostration or the erogenous zone or the pleasure or pleasure or both. So, uh, Freud believed that life was built around tension and pleasure, sabi niya. And Freud also believed that all tensions was due to the build-up of libido. So, nakakaramdam tayo ng tension dahil daw sa tinatawag nating libido. Ayan. And that all pleasure came from the, or from its discharge. And according to Freud, a person goes through the sequence of these five stages and along, and along the way uh, there are needs to be met. whether these uh, needs are met or not determines whether the person will develop a healthy personality or not. and um, the theory is quite interesting for many because freud identified specific erogenous zones for each stages. so bawat stages daw merong uh, erogenous zones or parte ng katawan natin that we feel um, that develop ayan, that develop specific pleasure or satisfactions areas that become focal points for the particular stages or stage if needs Uh, if needs are not meant, met along the area a fixation occurs as an adult the person will now manifest behaviors related to this erogenous zone so according to simon freud um, bawat stages daw, bawat psychosexual stages, which is the uh, in, uh, oral, anal, phallic, latency, genital, meron daw dyan erogenous zone or part ng katawan natin that we, uh, that create specific pleasure or satisfaction that we will be discussing. So, unang-una na dyan ay yung oral stage. So, oral stage, from birth to one year old ayan, and birth 18 months um, the erogenous zone is the mouth uh, siyang oral stage so the erogenous zone uh, the um, yung part of the body na that, that creates specific pleasure or satisfaction is your mouth according to Freud. And the oral stage, during the oral stage, the child is focused on oral pleasures or satisfactions like uh, ano yung mga bagay na nakakasatisfy sa bata from birth to one year old? Siyempre, yung pag sa kanyang parent, di ba? pagsak ng kanyang uh, thumbed. Okay? Uh, what else? Eating. But, too much or too little satisfaction can lead to oral fixation. Ibig sabihin, kapag ka daw ikaw ay uh, naging wa, uh, two years old na, three years old or adult at hindi ka nakaalis dyan sa oral stage na yan, nagkakaroon tayo ng oral fixation. Okay? which is shown in an increased focus on oral activities like oral receptive. Um, parang mayroon silang that have a stronger tendency to smoke, uminom ng alak, kumain ng madami. Kasi hindi ka nakaalis, dun siya stage na yan ito yung mga ito yung stage na uh, nakapagbigay sa satisfaction na nadala mo hanggang sa adult food and uh, it may also tend to oral aggressiveness tendency to bite uh, his nails and mag-gossip or magmarites so doon dyan sa oral stage na yan so now let's go to anal stage so anal stage naman a uh, one year old to 3 years old. So the erogenous zone dito, yung part of the body na nakakabigbigay ng pleasure or satisfaction sa isang tao o isang bata ay sa kanyang anus. Ay anus, bowel and bladder control. So what does it mean? More on defecation or pagdumi. Yan, natutuwa silang mag-release ng kanilang poop. So kung ngayon So the, the major development naman if ang parents niya ay istrikto sa batang 'yan uh, about sa kanyang pagdumi, tinuturuan siya na kailangan dito ka magdumi sa toilet, ganyan, nagkakaroon din ng fixation. That is what we call anal retentive. Ibig sabihin kapag lumaki ka na, uh, naging adulthood ka na, ang uh, nagiging malinis ka, ganyan, nagiging perfectionist ka, ayaw mo na madumi, ganyan. At kapag naman, sa development, major development, hindi ka natutukan ng parents mo or hindi ka na turuan na kailangan at dito ka magdumi, ayun. nagkakaroon ng uh, anal expulsive, which is, paglaki mo, nagiging, ano ka, messy. Ayan. Uh, hindi, alam mo yun, madumi ka sa katawan, makalat ka, ganyan. So that is the anal stage. So now, let's go to the phallic stage. So the phallic stage naman uh, kay, uh, kay dito nakakaramdam ng na early libido yung tao. So that is um, ages 3 to 6 years old dito nakakaramdam ng uh, parang early libido yung isang bata. Okay? In terms of genitals, sexual desire for their mother, ganyan. And in this, this case class, so yung erogenous zone natin is yung genitals. So basically, what are the genitals? The penis, the vagina, like that. And the major development SD, the dissolving or the Oedipus or Electra complex. So what is Oedipus complex, and electra complex. Okay? Pag sinabi natin Oedipus complex, yung lalaking bata, gusto niya yung kanyang nanay. May sexual desire siya sa kanyang nanay. Kaya nga siya tinawag na Oedipus. Kasi, um, if I'm not mistaken yung kwento ni Oedipus, okay? if I'm not mistaken, yung Greek mythology siya, na pinatay niya yung kanyang father para mapakasalan yung kanyang nanay na si Jocasta. So, that is what we call Oedipus Complex. O iinit siya sa kanyang tatay uh, kasi nga nagkakaroon na siya ng sexual desire niya sa kanyang mother. Okay? So, pag Oedipus Complex, lalaking bata, gusto niya yung kanyang nanay. Okay? Meron siyang sexual desire sa kanyang mother. So, now, let's go naman sa Electra Complex. So, Electra Complex naman, mas gusto ng babaeng anak yung kanyang father. Okay? Mas gusto niyang kasama, may sexual desire sa kanyang father that is the electra complex babaeng anak okay ay nagkakaroon ng sexual attraction sa kanyang uh, father so now meron tayong tinatawag na castration anxiety so what is castration anxiety so according to freud dahil nga uh, di ba sa oedipus complex uh, natatakot yung bata na malaman ng father niya na may gusto siya sa kanyang nanay So yung pag nalaman ni father na may gusto siya sa kanyang nanay, maaring may matanggal sa kanyang genitals, kaya castration. Okay? Maaring maparusahan siya, may matanggal sa kanyang genitals. So that is what we call the uh, castration anxiety. That is the phallic stage. So now, let's move on to latency stage. Etong latency stage class, ah uh, dito nag-start yung puberty six years old to puberty. So, the sexual urges remain repressed. So, what is repressed, ma'am? So, class, kaya nga from the word itself, latent. and Nakatago or walang masyadong sexual drives. Bakit? Kasi napapatungan. Ayan, um merong tayo tinatawag defense mechanisms of sublimation. So what is defense mechanism of sublimation? Parang nalilipat yung yung um focus sa ibang bagay rather than sexual desire or ibang um, ano 'yun? Uh, nalilipat yung gusto mong gawin sa iba. Ganyan. So defense mechanism of sublimation ang tawag doon. Napapalitan. Okay, yung kanyang sexual desire yung bata in that stage. Bakit? Kasi, um, saan siya nakafocus? Nakafocus siya sa kanyang pag-aaral. Ayan. So, mas nakafocus siya sa friends, enjoyment sa laro, sa basketball. Kaya walang masyadong nangyayari dito na sexual drive. Kasi nga, uh, nakakaroon ng defense mechanism of sublimation. Napapalitan ng ibang bagay sexual drive na yan. So, that's why sexual urges remain oppressed. Yan. Um, hmm? What else? Okay. Oh, the sexual feelings are inactive in this stage. Or remember that, the latency stage, the sexual feelings are inactive. So, lastly, we have the genital stage. So, ito na yon. eto na yung puberty onward. So, adult na to. Which is, sexual urges are awakened. Mm-hmm. Nagkakaroon ka na ng ang uh, feelings sa ibang tao. Ganyan. Heterosexual ang gusto. Ayan. Uh, define sexual libido. Ito na nakakaramdam ka na ng kaya nga nagkakaroon na ng sexual intercourse, masturbation, um, yun, dito siya sa, sa the genital stage. So, the erogenous zone, maturing sexual interest. Yes. Dito na, nagkakaroon ka na ng sexual interest. And the major development naman, reaching full sexual maturity, strong sexual interest, sa opposite sex, ganyan. And the adult fixation example naman, ah uh, di ba napanggit ko kanina sa inyo na kapag ang isang bata from birth to one year old, at hindi siya nakaalis sa oral stage, pwede siyang, uh, kahit na nasa genital stage ka na, mayroon pa rin tinatawag na oral stage. Paano yun, ma'am? Napi-pleasure ka or nasa-satisfy ka through kissing. Eh, di ba sa oral stage natin, yung ating uh, erogenous zone dito is mouth. So, uh, fixate ka sa oral, okay? You love more on kissing, ganyan. Um, ayun. Okay. Mas gusto mong hinahalikan. So, yun nga. Uh, hindi ka naka nakaalis doon sa oral stage na yun. Na hanggang sa genital, meron pa rin. Nadadala mo pa rin siya. If other stages have been completed successfully, the individual should now be well-balanced, warm, caring, sexually matured, and mentally healthy. And the goal of this stage is to establish a balance between the various life areas. So, yon. Uh, so, that is the genital stage. So, now, boys begin to view their fathers as a rival for the mother's affection. So, yun yung kinukwento ko sa inyo kanina. The Oedipus Complex describes these feelings of wanting to possess the mother and the desire to replace the father. So, yun yung ginawa ni Oedipus. di Diba? Kaya nga siya tinawag na Oedipus Complex. Pinatay niya yung kanyang father para pakasalan yung kanyang mother na si Jocasta. Okay? And however, the child also fears that he will be punished by the father for these feelings or uh, a fear. Uh, ito yung tinatag natin uh, castration anxiety. So, yun yung sinasabi ko kanina. So, uh, that's all our lesson for this um, day, so diniscuss natin kung ano yung psychosexual stages or development stages ni Simon Freud. So that's all for this lesson class. Goodbye and thank you.